hello guys, ngayon lang nakauwi si Mister at nagutom ko. So kaya kumain siya, no? At saka ngayon lang niya naalala na hindi niya ako hinalikan pag uwi niya. Ang inunan niya is kumain. At magbihis lang daw siya guys kasi maaga pa siya bukas. May trabaho pa daw siya kasi hindi daw niya ako tatabihan ngayon sa gabi guys. Iwan ko na lang itong asawa ko. Sa couch lang daw siya kasi ayaw niya ako magising kasi ang aga niyang aalis kasi. At yun na nga, no? Umaga na. Mga 3 o'clock I think ito. Mga 3 or 4 ng umaga, and then plano ninyang umalis. At gumising lang naman ako para samahan siya at kausapin bago siya umalis. Gusto ko pang matulog guys, kaso talaga gusto ko lang mag-bye sa kanya bago siya umalis, no? I love you. The garage guy. Let me go bathroom. So I can get moving. Okay, I love you. Love you too. I'll talk to you later. Drive careful. Yeah. I'm sure you have to close the garage again. I will. I'll give it a try. Okay. If not, it's already on that screen. You could really off. Yung pag-alis niya, natulog ako guys. And then bumangon na ako. Tulala na ako dito kasi alam nyo, mag-isa sa umaga. Kakaiba talaga. Sobrang quiet ng buhay. At yun, pagpasensyahan nyo na, no? Nabaliw na yung ate ninyo guys. Mag-mix lang ako dito ng ating pang-spray sa ating gulay kasi inatake na naman ang ating mga gulay at halaman, mga bulaklak guys. So ang ginawa ko dito, inisprayan ko sila ng solution na ginawa natin. Kasi kapag hindi ko po ito gawin patay guys, wala tayong ma-harvest nito. Iwan ko na lang. Nag-alala na ako kasi talaga ngayon lang talaga inatake tayo ng mga bugs ng kumakain ng ating mga pananim. Nakakapagod kaya mag-garden and then suddenly wala na, patay na sila, no? Sayang lang yung time. At spray. Buti na lang itong ating kamatis, no? Malago po siya guys, pero po meron siya sa ilalim yung mga black na kumakain ng dahon na sa ilalim ng dahon. Kaya na-sprayhan ko siya para hindi naman nila makain. Hirap kaya maging farmer dito sa Amerika. Alagang-alaga mo talaga yung mga pananim mo, kundi mamamatay sila. Binibili mo pa yung mga kamatis na and then bibili ka pa ng seedling. Yun nga, binibaby ko sila and then papatayin lang. Sana lang talaga marami tayong harvest ngayong summer, no? Kasi talagang si Tami may plano na siya sa mga kamatis, guys. Gagawa daw siya ng tomato sauce ng sa kanya na from scratch daw. Gusto ko lang naman sana, guys, yung string beans, yung sitaw. Gusto ko talagang marami, kaso parang nahirapan silang tumubo ngayon. Pakita ko na lang sa inyo yung iba kapag talagang okay na, no? At ito ding lime ko, guys. Grabe, ang daming bunga, bulaklak, and then inaatake din sila ng black aphids. Kinakain. Ganito po ako dito mag-garden kasi bantay na bantay ko yung aking mga pananim para naman hindi sila masira sa hangin at sa mga bugs. Hi guys! So, hindi ko alam kung paano ito itong aking dito sa office, no? Itong ating karaoke. So, wala si Tami dito. Buti na lang, pinicturean ko ito bago ko in-unplug lahat yung nagkaraoke sa labas. So, pinicturean ko and then so, yun na yung ko, parang guide ko, no? So, para magkaraoke ako kasi naburyo ako yun. Yun lang. And punta tayo sa labas. I-check ko yung black aphids kasi inisprayhan ko siya kahapon ng hapon. So, i-check natin kung napatay ba talaga yun. Tara, samahan niyo ako. At ngayon, makikita na po ninyo kung ano talaga yung hitsura ng black aphids, guys. Nakakairita tignan. Grabe. Nililibutan nila yung mga bagong tubo at kinakain. Yung mga bagong tubo ng mga dahon, ang dami nila kinakain, guys, as in marami pa yan sila, guys. At nakikita naman niyo yung mga kamatis natin, mga gulay, guys. So yun yung nangyayari. Ang ginagawa ko, guys, iniisa-isa ko talaga silang pinapatay at kinukuha kasi talaga kung hindi ganito talaga itsura ng aking garden. At saka talaga ako, na stress talaga ako nito, guys. Grabe. At ito yun, guys, i-flex ko lang yung ating lavender dyan, di ba? Ang ganda nun. At saka punta tayo dito sa ibang harap. At saka sinicheck ko lang, guys, kasi inayos ko dito yung ating front porch sa ilalim kasi andito yung groundhog. Yun na dyan. Kinover ko siya, guys. But anyway, guys, salamat po sa inyong panonood, ha. Kita-kits tayo next time. And yun, itong araw is stress ako sa black aphids. Hello mga loves! Bumangon na po si Inday Miriana, inyong lingkod, nagtindog. Punta lang tayo sa bathroom bago tayo mag-ready, no? Para sa ating umaga. At itong mga alaga ako, kailangan talaga nilang i-check ako, no? Tignan kung anong ginagawa ko dun sa loob. Anyway, tapos na po tayo kung ano man yung ginagawa ko dyan. At maginaw para sa akin
akin ngayong umaga, so kaya mag-rob po tayo, no? Tara, punta tayo sa kitchen. Ang una kong ginagawa mga loves is inom ng tubig para naman maganda yung ating pakiramdam sa umaga. Kailangan talaga yan gawin. At pagkatapos yan, yung mga hinugasan kong plato, kailangan ko na ibalik sa mga dapat nilang kalagyan, ano? Ganyan kasi ako dito, guys. Maghugas ako ng pinggan every time na magamit kami nito. And then pagka umagahan, si Tami or ako yung magbalik sa mga kung saan man sila dapat ibalik. In short, useless lang po kasi gagamitin ko na naman sila ngayong araw. Diba? Nakakabuang. Si Tami tulog pa siya, aalis siya ngayong araw kasi meron siyang trabaho. So kaya mga loves, pinabayaan ko na lang siyang maghiga-higa doon at humihilik. Umagang-umaga ang ingay ng aking aso, so kaya nilabas ko. Meron daw silang nakita na something bunnies. At yun na nga yun mga loves, no? Bumalik po tayo sa kitchen para ipagluto po natin yung ating asawa at ang ating sarili. Tinanong ko siya mga loves, parang nahihirapan siyang magdesisyon kung anong kainin. Sabi ko, ito na lang yung lulutuin ko at kainin mo. Fried rice lang naman guys at sunny side up na egg para gusto niyang basang-basang egg, i-ano niya sa kanyang rice. At yun na nga yun, no? Tapos na po ako sa pagluluto ng para sa kanya and then ako naman nag-asikaso lang ako para sa akin. At ito yung ulam ko, ang daming egg guys, grabe. And few hours later mga loves, tapos na po ako naligo. Wala sana talaga akong plano ngayong aalis ng bahay. Kaso si Brenda tumawag at gustong labas. At yun naman guys, no, so ako naman naliligo lang din ako para mag-ready kasi excited din akong lalabas, no. Dahil kilay is life, kailangan lang talagang lagyan ang ating kilay para naman magporma-porma din siya iyan, no. Kasi hirap na pag walang kilay. At bago tayo alis guys ng ating bahay, magmuni-muni muna tayo dito habang andito pa si Mister kasi ayaw ko muna siyang iwan kasi sabay po kaming alis ngayon ng bahay. I'm leaving. Yeah. And I'm make leaving in sure about don't 5 forget minutes. your food, huh? Yep. Mga loves, ganito po ako kapag katapos kong maligo, kailangan kong itirintas yung buhok ko para mamaya maging curly siya kasi yun yung gusto ko talaga. Habang nagdadrive ako, may hindi ako inasahang nakita guys, so kaya yun, tignan ninyo. Ala, flat na naman. Flat na naman. Drive careful, huh? You go first. You go first. Han, drive. I'll talk to you later. Close that thing. At dito lang naman yung punta namin guys sa Filipino store kasi ito lang talaga yung lugar na palagi namin pinupuntahan, mag-relax, usap-usap. And of course, habang nag-uusap mga loves, kailangan namin kumain kasi mag-collapse na naman tayo kapag hindi tayo kakain, no? Ito po yung mga ulam nila, ang dami po. Chikahan habang kumakain kasi talaga ang nakakamiss talaga yung pagkain din dito and also masarap din and also meron kang mga Pinoy na makausap, ang saya lang, iba sa pakiramdam kapag andito kami. Asang ano ko ba? Kinuha mo? Andara. Ito po yung tindahan ng Food Bites guys. At itong dalawang tita na kilala po namin ito. Ang saya-saya namin, nakausap namin sila guys pero hindi ko na film. But ito yun silang dalawa, ang saya-saya. Pagkatapos namin kumain, nag-order kami ng halo-halo kasi si Ate Monina sabi daw masarap. So ngayon, excited lang kami, no? Kasi po, first time naming makatry ng halo-halo from Food Bites. And hopefully masarap. Tingnan natin, no? Excited lang naman ako kaya film ko na yun siya dyan. At yun yung kasama niya, si Kuya Kobe Bryant. Charot. Tignan nyo guys, pati yung gumagawa ng ating halo-halo, excited din siya. Tignan nyo. Hello. Okay, bye, Tess. Thank you. Thank you. Bye-bye. Alis na kami, ha? Walang bayad-bayad. Hala, aka. Oh, sige, ano to? Halo-haloin yan natin to, no? Excited? Anong klaseng halo-halo yan, Marian, ha? Anong ginagawa nyo yan? Parang excited, oh. Grabe yung tawa ko dyan kasi po, natawa ko sa mga pinagagawa ko. Sabi ko, ganito dapat maghalo. Ganun ba? Brought to you by Food Bites Halo-Halo Words. Parang ganyan lang, oh. Masarap. Sarap guys, masarap. Sarap yung halo-halo nila.
I-mix lang natin talaga ng maigi para maano natin yung lasa niya, no? Hindi nga ma-mix o tignan mo kung baka matapon kaya kainin ko na lang muna yung ibabaw. Itong mga tita natin, wala katawan. Mga ano daw to guys, mga single ladies. Pati yung cashier. Ay, may single boy tayo doon, no? Hello guys. Pauwi na tayo, no? Teka muna. Mga loves, ganito lang yung araw namin pero ang saya naman, no, dahil meron tayong nakausap na Pinoy at ang saya din nilang kausap yung mga tita na yun. Na-curious na rin ako guys doon sa ating alaga. Ngayon iniwan ko ng matagal-tagal din, no? At yun, pagdating ko ng bahay, nagtubig lang tayo ng ating garden, yun. At saka kailangan talaga natin tubigan kasi hindi ko sila tumigin kahapon, tinubigan kahapon, kaninang umaga, wale. So anyway guys, thank you guys so much for watching. Masaya naman ako sa aking halaman, sa aking mga bulaklak, o sa aking gulay kahit wala masyadong pananim at wala pa tayo masyadong, hindi pa puno yung ating garden ba. But anyway guys, thank you guys so much for watching. Kita-kits tayo next time. And yun, mahangin na siya guys. Sabi ko baka uulan. Useless lang yung pagtutubig ko pero kailangan talaga kasi paminsan itong weather ba, pa-weather din. What do you like? I know you want something. Do you want something? What is it? I don't get it. What is it, Misty? Tell me. Tell me what is it. You did? You did? You did what? Where's Roxy? Okay, now what? You did it? You did it? Din. You did? You're yelling at me. I don't like that. You're yelling at Mama. I don't like that.